lumubog. Sabi ng mga kapitbahay ko, Piwi, ba't ka nakangiti? Sabi ko, okay lang yan. Sa bagay, yung bill ko sa Boxster, 3988 lang naman. Bisa sa Nova, 3988 lang naman, no? Bisa sa Spieta, may 3988. Bakit? What I realized in my life, pag daw may kinuha sa'yo, may kapalit na mas maganda. So pag iniwan ka ng girlfriend mo, may kapalit na boyfriend. Diba? So ikaw, pag may problema ka ngayon, ibig sabihin yan, yung solusyon malapit na. Palakpakan mo naman. Pag nahihirap pa ka ngayon, ibig sabihin, payaman ka na. Tama. Alam mo, after 1 month, nung nawala natin sa sasakyan, nagkaroon naman sa sarili kong tahanan sa The Four Global City. Palakpakan mo naman. Hindi niya na ako nilagay sa house and lot. Sabi ni Jesus Christ, anak, pag dumating ang Ondoy Part 2, hindi ka namang Ondoy kasi nasa 21st floor ako. Eh, nausi earthquake. Makakagay ka naman to. That is good. That is good. Alam mo, nakakatawa guys, with V-Mobile, dahan-dahan po nakuha lahat ng pangarap po, like Mercedes-Benz na Chrysler, katulad ni Sir Martin, another Chrysler 300C. Ah, dito nagbago talaga. Dito talaga ako nabaliw. After 1 month, nagkaroon po ako ng sarili kong Hummer H2. Palakpakan mo naman. Palakpakan mo naman ang malakas. Alam mo, nakakapagod man, pero nakakatuwa na makita ng mga tao talaga nagiging successful, tama? Kasi ang gusto namin palakpakan, trust me, pag ikaw tumayo sa harapan nito, hindi ako magsasawa palakpakan kita. Sabi mo sa katabi mo, papalakpakan din kita. Alam mo guys, habang lumalaki yung sasakyan ko, sumasabay yung bewang mo. Ganun pala yan, no? Pag ano talaga sumalaki yung sasakyan. Alam mo, ngayon kasi dati nakakain namin palagi instant. Palagi instant mami, instant noodle, not instant. Kasi pera namin konti lang naman. So dito ko lang na-realize, kumain ng fresh. Ang sarap pala kumain ng fresh. Nakakain kayo naman ng fresh? Fresh na manok, ma'am? Yung may pakpak pa lumilipad-lipad. Ang sarap, sabi mga fresh. Dahil fresh yan, after 1 month, additional Range Rover. Palakpakan mo naman. Do you want to buy a car every 30 days? Hindi mo sabihin, baliwata yung bata. Gusto mo bumili sa sasakyan every 30 days? Madam, gusto mo bumili ng bahay every 30 days? Ito malapit, do you want to be a millionaire every 30 days? With V-Mobile, it will happen in your life. Lahat natin sumigaw ng yes! And after 1 month, additional Porsche, Carrera, palakpakan mo naman. Alam mo, ang nakakatawa sa V-Mobile, yung 10 years, nakikitain mo sa labas, pwede mong kitain ng 1 year. Yung pinagtatrabahuhan ng kamag-anak mo, ng kaibigan mo, ng 10 taon, tayo, 1 taon lang. Yung 9 years, magbabakasyon na lang tayo. Gusto mo ba mag-retire after 2 years? Sabi, yung tipo 2000 na naman, 2011. 2030, lahat tayo sabay-sabay mag-retire. Okay ba yun? Madam, okay ba yun, madam? Sa pang buwan na alam mo, malapit pa dito guys, noong January 22, 2011, ito hindi ko makakalimutan. Nung inawardan ako ng taong nag-invite sa akin, sa SMX Convention, etong tao na to, meron po siyang full body picture dito. Talagang siya yung tinutukan dito. Kita mo ha? Buong-buong kuha niya. Yan. Tuwan-tuwa, sabi niya, ang ganda ng picture no. Sabi ko, nga, ikaw talaga kinuha na niya sa picture na to, no? So, ang pangalan po niya, Ismael Benko. So, nung inawardan niya ako nung araw na yun, habang inaabot niya award, nung niyakap ko siya, wala na akong video, alam mo, binulong ko sa kanya, pakisalamat, in-invite mo ako. Kasi siguro kung hindi mo kayo in-invite, kahit isa neto, wala ako. Pwede ko ba magpasalamat sa tao nag-invite sa'yo? Sabi mo sa kanya, thank you. Seryoso pa, sabi mo, thank you. Alam mo guys, that day, doon naging pinakilala mga milyonaryo ng V-Mobile. And I'm blessed to tell you that I'm part of the Millionaires Club. At ang gusto po namin, lahat po kayo maging parte ng Millionaires Club. Hindi po namin gusto magkaroon ng members kasi ang gusto po namin magkaroon po ng members na lahat milyonaryo. Okay lang? Sabi mo sa katabi mo, tutulungan kita. Alam mo guys, sabi ko nga sa inyo lagi, everything is possible. You know why? Nung pinapanood ko itong video na to, every day of my life, na akala ko it won't happen in my life, meron ka ba isang bagay sa buhay mo na alam mong imposible na kahit anong gawin mo, hindi mangyayari? Alam mo guys, dumating sa punto ng buhay ko, yung imposible na yon 2 months ago, doon ako nabaliw. Tanong mo bakit? Pag-gising ko ng umaga, nakita ko yung Lamborghini sa tapat ng bahay. Ang hindi pumalapak, di yayaman. Yung 398
1.8 pala ang kapalit Lamborghini. Sulit? Magkano Lamborghini? Magkano? Punta ka ng PUA. Dami nakapila. Paano ka maniniwala ang tao ng pera? Ha? Kasi pag pumunta ka ng PUA, pag pumunta ka sa ibang bansa, magkano placement? Pero walang pera. Pero pag pumasok yun at napubahan, gagawa ng paraan. So sa lahat ng walang pera ngayong araw na to, at gusto mo, kapatid, kung gusto mo paraan, tama? Kung ayaw, may? Alam mo guys, hindi ko pinagsisisihan yung pagsali ko, you know why? Hindi dahil nakakuha ko nito, kundi nagkaroon ako ng madaming taong natulungan. Hindi lang po 14 millionaires ang meron tayo ngayon, kundi 60 plus na po ang milyonaryo sa V-Mobile. At ang nakakatuwa, si Sir JR ay part ng Billionaires Club. Palakpakan niyo naman. Dahil po sa inyo lahat, gusto ko po sabihin sa inyo, palagi namin sinasabi palagi, Lord, thank you. Can you say, Lord, thank you? You know why? Ginamit lang niya yung kaibigan mo para makapunta dito. Pwede ito yung dinadasal mo dati. Pag Lord, tulungan mo naman naman yung kaya. Malay mo, ito yung sagot, ha? Malay mo, ito yung sabi, maraming dinating mo na yung peso, ito, bayad utang, sweto, bayad utang, ano naipon, utang. Malay mo, ito na ang mabayad ng utang mo. Gusto mo mababayan lahat ng utang mo ngayon 2011? Gusto mo mababayan lahat ng utang mo 2011? Mukhang malaki utang na ito. Sorry. Alam mo guys, simple lang po, kaya po kami nasa harapan ninyo. Hindi po kami humaharap sa inyo upang bentahan kayo. Very simple. If you want to be a millionaire, join us. But if you don't want to be a millionaire, please don't join us. Who wants to be a millionaire? Say mga, I want to be a millionaire. Pero bago tayo magkahiwa-hiwalay, guys, ha, meron lang isang maikling kwento na gustong i-share sa inyo. Okay na po ba? Ito isang lolo at isang apo niya, naglalakad sila sa isang park. Habang naglalakad sila, si lolo, katabi ni apo niya, si apo may nakitang ibon. Tumakbo si apo, kinuha yung ibon. Hinawakan yung ibon, nilagay sa likod ng kamay. Sabi niya, Lo, ang ibon ba ay patay o buhay? Sabi ni Lolo, alam mo apo, hindi ko alam kung ang ibon ay patay o buhay. Kasi unang-una, pag sinabi kong buhay ang ibon, ang gagawin mo, sisikipan mo lang, patay ang ibon, tama? Pag sinabi kong patay ang ibon, ang gagawin mo, luluwagan mo lang ang iyong kamay. Buhay ang ibon, tama? Ibig sabihin pala, end of story. Maganda. Palama. Ibig sabihin pala, alam mo napakasimple na, pero kung titingnan mo, ibig sabihin pala sa buhay ng tao, nasa palad mo ang desisyon. Ibig sabihin, nasa kamay mo kung anong gusto mo mangyari. Nasa kamay mo ang iyong kapalaran. So pwede mo, pag gusto mong patayin ng ibon, kalimutan mo yung pinag-usapan natin, huwag mo na ako maalala. Thank you very much. Pero kung gusto mong buhayin yung ibon, gawin mo ng paraan, kunin natin yung pangarap mo. Sino ito yung gustong buhayin ng ibon? Nasa kamay. Sino ito gustong patayin ng ibon? Sino po nakakita na ng bird? Sir, yeah. Bird na sabi ko. Hindi porket mayaman, successful. Hindi porket milyonaryo, successful. Hindi porket naka-Lamborghini o may negosyo ang tawag sa kanya, successful. Hindi po porket ito po yung tao na may malaking bahay at tawag sa tao, ay successful na, hindi ho. Ang success po ay never na sukat sa pera. Sabi mo nga, pera. Simple lang ho. Ang success po ay desisyon na ginagawa ng isang tao kahit walang pera. Success is a decision you make without money. You know why? 3 taon nakalipas, ako yung bata na walang pera, ang sinabi ko na sa sarili ko, I want to be successful. And the rest happened. It's a decision. Can we all make a decision today na I want to be successful? Pwede ba hawakan yung katabi mo? Hawakan mo yung katabi mo? Hawakan mo yung katabi mo? Maghawakan mo. Wala kang choice. Hawakan mo si madam. Okay. Hawakan mo yung katabi mo. Sabihin mo sa katabi mo, friend, I want to be successful. And I am the next millionaire. Bakit tayo magkaya-wala? Tingnan mo yung katabi mo. Yan, titigan mo yan, titigan. Tanda mo yung tao na yan. Bakit? Yung tao na yan ang susunod ng milyonaryo sa V-Mobile. Desisyon na ginawa ko noon. Alam mo kung ano desisyon na ginawa ko noon? Ito, hawak ni Sir Marty.
kumuha lang ako ng application form, hindi mo kailangan magbayad ngayon. Tanda mo ha, hindi mo kailangan sumali ngayon. Pwede bukas, pwede next week, pwede next year, after 10 years, after 50 years, kung buhay ka pa, after 90 years, ang importante, meron ka at hawak mo to para pag nag-decide ka to be part of our B-Mobile family, this door is very open to you and we will make you the next millionaire. Thank you very much. God bless you all and see you again. Wala pa akong gusto tumayo. Okay na po tayo. Okay, thank you very much po. God bless you all.